magandang umaga po. Welcome sa programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Razon. Nakita niyo, may choir na ako ngayon dito. Of course, kaliwat kanan po ang mga aligasyon ngayon laban sa punong maestrado ng ating bansa sa mga pagsubok sa buhay na kanyang hinaharap. Ito na kaya ang pinakamatindi sa lahat. Dalawang impeachment complaints ang inihain laban kay Supreme Court Chief Justice Lourdes Sereno sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ang isa ay inihain ni Atty. Daniel Razon na may 25 kongresistang nag-endorso. Habang naghain din ang mga grupong Volunteers Against Crime and Corruption o VACC at ng Vanguards of the Philippines Constitution Incorporated o VPCI ng kanilang pinagsamang reklamo. Pinamumunuan naman ito ni Ginoong Dante Jimenez, former Congressman Jacinto Paras at Ginoong Eligio Malyari Jr. Ang mga naging akusasyon ay ang mga sumusunod: culpable violation of the Constitution, kung saan ang isa sa mga dahilan ay ang hindi umano tamang pagsasaad ni Sereno sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Corruption dahil sa marangyang pamumuhay nito, kabilang pa ang pagbili ng bagong sasakyan na nagkakahalaga ng mahigit kumulang sa 5 milyong piso. Betrayal of public trust at iba pang tinatawag na high crimes batay sa saligang batas. Sa dalawang reklamo, ang inihain ni Atty. Paras ang nakalusot sa Kongreso. Sufficient in form and substance daw ito. Ayon sa ating saligang batas, pinapayagang tanggalin sa pwesto ang ilang matataas na opisyal ng gobyerno sa pamamagitan ng impeachment process. Kabilang dito ang mga miyembro ng kataas-taasang hukuman ng bansa. At ngayon ngang gumugulong na ang impeachment case laban kay CJ Sereno, malaki ba ang naging epekto nito sa institusyong kanyang pinamumunuan? Sapat ba ang mga ebidensya ng mga nagsampa ng kaso? Mismong si Atty. Razon na nagsampa sa kaso ay nananawagan na lamang ng kanyang pagbibitiw, subalit mayroon din namang sumusuporta. Saan kaya magtutungo ang naturang proseso? Makarating kaya sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang kasong ito upang muling tumayong mga husgado ang mga senador? Tulad na lamang ng ating masaksihan ang malatelenobelang kaganapan sa panahon ng yumaong si dating Chief Justice Renato Corona. Sa gitna po ng mga usaping ito at ng proseso na yan, isang batikang abogado ang itinalaga ni Chief Justice Sereno upang maging kanyang tinig. Siya po ating panauhin ngayong umaga. Let's welcome to the program, Atty. Carlo Cruz. Morning, sir. Salamat po. Please, for gracing our show. Salamat. Alam niyo, Mr. Razon, ako pong nagpapasalamat sa inyo at dito sa pagkakataong itong ipahiwatig sa ating mga kababayan ang mensahe ng ating punong maestrado. Maraming salamat po sa inyo at saka sa UNTV. Our pleasure. Pero bakit kayo po ang... kayo ba ang talagang napusuan to be the spokesperson of CJ Sereno? Or were you recommended by somebody? Or you volunteered? Ganito po yun. Siguro nabalitaan ni Chief Justice Sereno na madaldal po ako. Meron po, ang pagkakaalam ko po ay meron akong isang matalik na kaibigan na nakonsulta po ng ating punong maestrado at nairekomenda po yata ang pangalan ko. Nagpaalam po sa akin, nag-meeting kami. Kinabukasan po ay nagkaroon na kami ng pagpupulong ng ating punong maestrado. At siguro po ang aking pakiwari dito ay alam po siguro niya na medyo 3 dekada na po ako nagtuturo ng political law. At baka sa kanyang paningin po ay makatulong ako sa pagpahatid ng mensahe niya sa ating bayan ukol sa mga kanyang concern sa ating saligang batas po. Pero tinanggap nyo ba yung trabaho po bilang maging tagapagsalita ni CJ Sereno sa paniniwala na hindi siya guilty o dahil ito'y trabaho lang? Kasi alam naman ninyo mga lawyers kung minsan and even spokespersons, sometimes even if they don't believe doon sa sinasabi ng principal nila because that is their job, they do it. Alam niyo po, nag-usap po kami ni CJ Sereno. Buo po ang aking paniniwala na ma-overcome niya po itong mga reklamong ito dahil buo po ang aking paniniwala na ay inosente po siya.
Pero may pahiwati ko lang po sa inyo, no? Ginagawa ko po to dahil siguro sa pagmamahal ko sa ating saligang batas, sa aking paniniwala na dapat lahat tayo mga mamamayan, dapat kailangan natin itaguyod ang ating saligang batas. At doon po kami nagkasang-ayon ni Chief Justice Sereno po na itong usaping ito ay haharapin namin bilang abogado na buo ang aming paniniwala na bilang punong mahistrado po, kailangan siya manguna dito sa pagpapadala ng mensahe sa ating kababayan na ang proseso na nasa ating saligang batas ay dapat sundin, respetuhin. Siya po ang punong mahistrado. In a sense po, siya yung tumatayong punong abogado rin. Abay, katungkulan niya po na ipahiwatig sa ating mga kababayan na buhay po ang ating saligang batas at tutuparin po niya at respetuhin niya ang lahat ng proseso nakasaad po doon. I suppose nag-usap din po kayo up to what extent ilalaban ito ni CJ Sereno? Hanggang matapos po, hanggang sa katapusan po ng usaping ito. Dahil alam niyo po, si Chief Justice Sereno ay hindi lang naman to para itong laban ito, hindi lang naman po para kay Maylu Sereno. Ay kailangan po manindigan siya para sa opisina ng punong mahistrado. Dahil alam niyo po, nasa saligang batas natin yan. At saka ito po ay nagtugma rin ang aming pananaw dito. Kailangan po natin itaguyod ang kasarinlan ng ating Korte Suprema. We have to maintain judicial independence po. And we both see this as somehow a measure, an affront to judicial independence. I think it is my duty as a lawyer, bilang isang abogado, kailangan po makipagsandigan po yata ang salita doon kay ating CJ Sereno. Dahil katungkulan ko rin po yun bilang isang abogado. Pero gumawa na kayo ng assessment dito as to the motive nung mga nag-file nitong impeachment complaint sa atin pong punong maestrado. Ano ho ang nabuo ninyo? Dahil I suppose bilang isang abogado, ay tinitignan ninyo yan at tinuugat ninyo para alam ninyo ang atake din at ang depensa. Opo, alam niyo po, we have to announce to our countrymen po, no? Naintindihan po namin na itong usapin nito ay isang usaping politikal. Kahit na po ang ating Korte Suprema may mga desisyon yan, no, na sinasabi na this is a political exercise. Pero alam niyo po, sa akin pakiwari po, mahalaga ang posisyon ng punong mahistrado. That is not po a political office. I have my own perceptions, but I think I have to set them aside. Because the entire group of Chief Justice Sereno, kailangan po mag-focus. Alam niyo po, ito po yung paratang dala ng isang complainant, no? Kami po mga abogado, ang haharapin namin, yung paratang, hindi po namin iintindihin masyado yung motive ng complainant because andyan po yung paratang Wala pong mangyayari kung ang gagawin po namin ay kunyari po makikipagpolitika kami, sisiraan namin yung complainant. Wala pong puntos yun We are lawyers. We would like to proceed as professionals. We would like to proceed with dignity. And therefore, we confine ourselves to what are specified in the complaint po. I think that is the proper perspective here. Kaya yung alam po, naintindihan po namin Mr. Razon, no, na there are political perceptions. Exactly. No? But we feel na maybe it would be best and wisest for us na hindi na lang kami siguro makisama sa political discussions na yun. Dahil buhay po ang demokrasya natin. Pumunta po kayo sa Facebook, pumunta kayo sa Twitter. Abay, masigasig po ang debate. Masigasig ang pagpapahiwatig ng mga kababayan natin tungkol sa mga damdamin nila. Well, alam niyo po, masaya po kami that we are receiving now a lot of support from various groups, no? The Integrated Bar, the Philippine Association of Law Schools, several schools like Adamson University, College of Law, si Dean Ada Abad po ay nagpapahiwatig na sila ng suporta. Well, we are elated na meron po kami suportang ganon. Pero alam niyo po, maintindihan sa atin ng ating mga kababayan na mas maigi na po siguro para mapreserba natin ang dignidad ng opisinang punong mahistrado, pati po yung independence ng ating hudikatura. Kung hindi na siguro po kami makikisama sa mga usaping political labas doon sa usaping impeachment. Kaya ho naman pumapasok din yung usaping politikal ay isa sa mga sinasabi dito na parang gustong mangyari ay ma-pressure ang ating punong maestrado and eventually
ay mag-resign siya at not to the intent na talagang to see the end of this through the process sa kanyang kabuuan. But with what you said, sabi nyo, titignan ito ng ating punong maestrado hanggang sa dulo. Opo. Ngayon ay kaya ninyong sabihin sa ngalan ng ating punong maestrado na hindi siya magpapapressure sa anumang klase ng pressure na ginagawa ng kung sino man ang nagko-complain at ito ay hindi mangyayaring siya ay magre-resign. Opo. Malinaw po ang usapan namin dyan ni Chief Justice Sereno. It is not even an option. Ngayon po, yung nababahala lang ako sa mga nababasa ko sa Facebook, kung saan Yes. po, no? Sabi na to avoid daw humiliation. Aha. No, that word was used po, no? Okay. Ganito po, no? I would not want to wish humiliation upon anyone. Now, is it evolving that this is actually more than anything else an effort to just humiliate the Chief Justice? Well, and using this constitutional process as a method for doing that, alam niyo po, kung ganun nga po ang kanilang pakay, ay ito po masasabi ko, parang hindi naman po maganda na gagamitin natin ang proseso na nakasaad sa ating saligang batas para lang mag-pressure sa isang dapat ay punong maestrado na may kasarinlan, na may independence, abay gagamitin po purely for political purposes. Alam niyo po, yung mga provision natin sa Constitution tungkol sa impeachment, ang relevance po niyan, public accountability. No, this is a special constitutional method for purposes of holding the highest of officials in the land accountable on very specific grounds. Yung sinasabi po nilang impeachable grounds. Hindi naman po siguro at wag naman po sana. Pero kung ang lalabas po dito ay parang pinaglalaruan ng ating provision ng konstitusyon, aba hindi naman yata po magandas para sa bayan yun. Hindi ko po sinasabing ganun po ang ginagawa nila. Yun, ang sinasabi ko lang po, may nagsasabi na kaya lang to isinampa laban kay Chief Justice Sereno para lang i-pressure nga siya mag-resign. Alam niyo po, si Chief Justice Sereno, she's a very courageous woman. She's devoted to her duties. She knows what is expected of her, and I think the foremost thing on her mind now is to preserve the dignity, the independence of the office of the Chief Justice, and also the independence of the court that she loves so well, ang ating Korte Suprema. But one way or the other, you believe na talagang iyon ang isa sa mga layunin, to pressure her to resign. My personal sentiments here would be irrelevant. Insignificant. Po, no? Insignificant because I proceed here, I join the sentiment of the legal team and Chief Justice Sereno. Ang focus po namin dun sa mga paratang. But that will also be significant in terms of convincing the Chief Justice to remain steadfast and not to resign, not to give in to what they really wanted, if that is indeed true. Hindi po Tama ba? po yun. Alam niyo po, siguro kung meron kami pong gagawing political, no? Hindi po kami makikipagdebate, pero ito na po yun. Ito pong, maraming salamat po sa pagkakataon na nakakausap po natin ang ating mga kababayan, no? Para lang maipadala maihatid sa kanila ang mensahe na, alam niyo, uulit-ulitin ko po ito, no? Kahit na ano po nangyayari sa ating bayan, no? Importante natin lahat na maintindihan, meron tayong saligang batas. Buhay yan. We have to embrace its provisions. We have to respect what it says. We have to follow. Dapat tupdin natin ang mga alituntunin na nakasaad dyan. Kaya, ito po, sinasabi po madalas na political to, numbers game to, they may have the numbers. Kung kaya naman po kami ngayon ay nagsusumikap na ipahatid ang mensahe namin ni Chief Justice Sereno sa ating mga kababayan, alam niyo po, kung meron po silang numero, abay, maintindihan po naman siguro nila na kaya sila na iluklok sa pwesto dahil sila'y hinalal ng sambayan ng Pilipino. Pero tama po ba na maisip din ng mga kababayan natin na no matter how good your defense will be, at the end of the day, pagka nagkaroon ng pagbibigay ng hatol at yung hatol na yun ay maaaring magbaliwala sa gaano mang kalakas na inyong depensa dahil sa sabi nga ninyo ay numero din ng pagbabatayan dito kung sinong ang magwawagi sa huli. Naniniwala kayo na maaaring ang effort ninyo
na makapaglabas ng matitinding ebidensya ay mauwi din sa wala dahil sa bilang na maaaring ang gusto talaga ay patalsikin ng punong maestrado. Po, ganito po ang aming pananaw dyan, ano? Numbers game nga po. Hindi po namin tinatrato ang ating mga kasamahan sa Kongreso na bilang mga kalaban. Dahil alam po namin na sila ang nakasaad sa ating saligang batas na tumayo dito sa usaping ito bilang mga hukom. Alright. Bibigyan po kami niyan ng oportunidad ng magpresenta ng ebidensya namin. Sabihin po natin, we will put up our best defense as we are expected to do, no? And alam niyo po, we must remain hopeful, no? We will proceed in an honorable fashion. Ngayon, kung pagkatapos po ng mahabang usapan, ay sabihin natin ay umiral pa rin yung sinasabi nilang numbers game. Baka walang katuturan ang ginawa namin. Hindi po, Mr. Razon, no? At least, kung hindi man kami manalo dito, ay naipakita namin sa sambayan ng Pilipino na kami humarap sa usaping ito na may dignidad. Kami ay haharap sa usapin ito na tamang proseso ang susundin. Kami ay haharap sa usaping ito na buong katotohanan ng aming isisiwalat. Ganito po yon. Kung hindi po kami magwagi, ay parang nagwagi na rin po kami kung napadala namin sa ating mga kababayan ng aming mensahe. At least, if we will not prevail, then we would have proceeded in such a manner that after the proceedings, we can stand with our heads held high, still honorable and still true to the causes that we want to pursue, and that is simply a love for the Constitution and also a devotion to the rule of law. How can you say na pag ganun po ang nangyari, matatalo kami? Kahit paano po, panalo kami doon, Mr. Razon. Yes, and you are already preparing also para harapin ang mga kasong kriminal kung sakasakali. We do not look that far ahead because alam nyo po, pasensya na kayo, no? Meron naman kami pong kumpiyansa na papakinggan po kami na maayos ng ating mga kasamahan sa representante, na we remain hopeful na mananalo po kami. Pero, assuming po na meron mga kasong magbubunga mula dito sa impeachment na ito, bakit naman po natin hindi rin nahaharapin ng maayos? Please educate us kasi hindi naman ho kami mga abogado. Ako po teacher lang, hindi po ako batikan, ha? Matanda lang pong ang abogado, hindi po batikan. Ang usapin po na inilalagay sa hukuman ay meron sinasabi sila ng mga subjudice. Sa kasong ito, hindi pa ho naman ito na nakakarating talaga at hindi naman ito kagaya ng sa regular courts. Maaari po bang talakayin sa anumang mga public forum ang detalye nitong mga kaso na ito without actually facing any subjudice case? Well, alam niyo po, no, yung subjudice principle, ano ba to? Essentially, no, yung primarily, that is a judicial matter. Dito po, this is a political exercise. So, kung gusto po ng Kamara Representante ang mababang kapulungan na huwag kayong maingay, ay hindi naman siguro nila mapipigilan ng bayan na mag-ingay tungkol sa bagay na ito. I think we should be as free as possible to discuss all of the aspects of these particular proceedings precisely because it is a political exercise in addition to being legal. Kami po, ang haharapin namin yung legal. Ngayon, yung political na yan, ay hayaan po natin ang ating mga kaibigan sa mababang kapulungan na magpadala ng mensahe nila sa sambayanan. It would be basically their discretion. But the subjudice principle is not necessarily applicable in this Okay. The reason why I am asking that, attorney, dahil po sa gusto kong himayin itong kaso na ito sa kaniyang detalye at hukayin kung ano man yung mga sinasabing batayan kung bakit ang ating punong maestrado ay dapat na mapatalsik sa kanyang pwesto sa pamamagitan ng isang impeachment proceeding. Ang isa ho dito ay yung sinasabi na hindi niya pagbibigay ng kanyang tamang salin o yung statement of assets and liabilities at yung kanyang net worth. Bago niyo po ipaliwanag yan, we'll pause for a break. Babalik po kami. Sige. Public documents, the record will speak for itself, and I have not objected
to the public release of the same. Ito ang programang Bawal ang Pikon! Tuloy-tuloy po tayo. Kasama natin si Atty. Carlo Cruz, ang spokesperson po ni Chief Justice Lourdes Sereno. At gusto natin na himayin ngayon itong mga sinasabing grounds for impeachment. Well, isa ho dito yung sinasabing failed to truthfully disclose her statement of assets and liabilities. Ano ho ba ang mga hindi isinama na sinasabi ng complainant doon sa statements of assets and liabilities? Okay. Ganito po, Mr. Razon. Daniel, no? May call you Daniel. Yes, please. Daniel, alam mo, unang-una sana maintindihan ng ating mga kababayan na limitado ang aking authority ba? Because I am spokesperson, I am not legal counsel. Now, I can probably discuss in general principles yung mga specific allegations, but I hope you will understand na anyway, if a-file na yata yung answer within a few days, so maybe we can defer or ipasatabi muna natin yung legal strategy ng panel. Pero addressing ko po yung statement of assets and liabilities na yan. No? Sa pagkakaintindi ko po, ang parang ipiniparatang sa ating punong maestrado ay meron daw siyang income or professional fees mula sa kanyang pagkakaabogado 4, 5, 6 years earlier, meaning 4, 5, 6 before pumasok siya sa public service. Meron po daw siyang professional fees na earn. Okay. Na hindi daw niya sinama sa SALN niya when she entered 5 or 6 years later. Alam niyo, Mr. Razon, maintindihan ng mga siguro ng ating mga kababayan, no? Ang requirement po, ang pangalan nun, Statement of Assets. Assets po, ibig sabihin ko, anong pag-aari mo, pagpasok mo sa publiko, serbisyo publiko. Hindi po naman nire-require doon statement of earnings. Alam niyo po, lahat tayo, may kinikita tayo, abay may ginagastos din po tayo. Kaya po, pagdating po ng panahon na kailangan na tayo mag-submit ng statement of assets, malamang po nagastos na natin yung ating kinita 5, 6 years earlier. So, ang puntos lang po namin dito, ito po aking pananaw dito, baka naman hindi yung mga kinita ni Chief Justice Sereno nung bilang private na abogado siya, hindi naman siguro kailangan isama doon sa statement of assets niya pagpasok niya sa publiko, serbisyo publiko. Hindi po ba, attorney, kapag kakinita mo, it becomes part of your assets? Well, assets at the time you enter public office. Kung nagastos yun na po, di hindi na po asset yun. So, it should be explained also Of course, na yun ay nagastos. Kasi kaya po sinasabing hindi i-declare kung halimbawa ay hindi lumilitaw doon sa pumasok at lumabas. Kasi po, hindi naman pwedeng hanapin sa'yo yung wala na sa'yo. Yun na nga Di po po. ba? So, Eksakto po. if it is part of your assets, meaning kung kinita mo man yan o kung yan man ay dati minana mo o kung ano pa man, nung pumasok ka sa serbisyo publiko, yun ay nasa sa'yo. Pag-aari mo. Depende po. Nasa pag-aari mo pa kung hindi mo pa ginagastos. Pero kung nagastos mo na po, hindi mo na isasama sa asset dahil wala na po eh. Opo, pero ibig nga sabihin, kung hindi mo isasama siya, pero halimbawa ay nasa iyo yun, kung yun man ay nagastos mo during the course ng panunungkulan mo, it will be stated there. Pero ang sinasabi nila na assets na hindi mo idineklara is something na nasa iyo talaga, possession mo. Opo. Kaya kinita mo yan o hindi, but the time na pumasok ka, ay sa'yo yan, nasa iyo yan. Hindi ko po nakukuha ang puntos. Halimbawa po, kumita ako. Opo. Yung kinita ko becomes part of my assets. Okay? Di po ba? Opo. So pagpasok ko ngayon, ay idideklara ko yon na bahagi ng aking assets kung nandyan pa. Kung nandyan pa. Kung nandyan Opo. pa. Tama Ngayon, po. kung halimbawa, in the course ng nasa ano na ako, ay nagastos ko. Opo. Kung nagastos ko, idideklara ko din yun, na yun ay nagastos ko na. So, hindi po. Hindi po. Because ang statement of assets and liabilities would be a statement of what you would have at the time na isasubmitin niyo po yung statement of assets. Ganito po yung Exactly. Razon, Opo, please. Sabihin natin po, 10 years ago, meron akong talent fee sa pag-aartista. Yes. Bago ako pumasok sa Yes. public office, no? Bumili ako ng bahay, bumili ako ng kotse,
meron akong mga kamag-anak na tinulungan Binigyan niyo. ko. Kunyari, sabihin po natin, 100 million ang aking talent fees Naubos noon. mo na bago ka pumasok sa Pumasok gobyerno. po ako, sabihin natin, naging senador ako ng 10 years later. Bakit ko po isasama yung aking kinita 10 years ago kung wala na po? Kung wala na. If it Exactly. does not form your assets at the time of or your compliance with the requirement, hindi na po, wala pong batas na nagre-require na ganun po ang isaan. Tsaka ito po, So, ito po, pwede pong pumasok ngayon sa complaint yon para hanapin naman nila at para kasi the burden of proof na ginastos mo yan will be yours na kapag ini-allege na nila na sabi, nasan to but hindi mo i-declare. Hindi ho, So, alam it's nyo. a matter of defense na sabihin ninyo ngayon na nagastos na yan. Ngayon, Hindi po ba ganun? ito po ang it's the burden of proof po. Dun sa nagrereklamo, Na kailangan po patunayan niya na pagpasok ng ating punong maestrado sa opisinang yon ay na-asset pa niya yon. Alam niyo po, sa legal proceedings, kung hindi po maipatunayan na nagrereklamo, ay wala po namang katungkulan ang nasasakdal na hindi po tama yung burden of proof is on the defense. Okay. Ganun po nangyayari ngayon sa ating bayan Oo. Pag ikaw ay inireklamo. inireklamo, by guilty ka agad. Hindi po tama yun. Tinuturo ko po sa aking mga estudyante, mahalaga pa po ang ating presumption of innocence. Yes. Having said that, ito po ang masasabi ko tungkol dito sa meron naman pong dokumento, ipapakita si Chief Justice Sereno tungkol sa paano nangyari, ano nangyari doon sa kinita niya 5 years, 6 years ago. I-explain po niya yan. Without necessarily, but I think it is also incumbent, responsibilidad din ng complainant na ipakita niya na yung amount na yun ay form part of her assets when she entered public service. Wala pong hindi tinatago dito si Chief Justice Sereno, This is a matter of public record. These are government fees paid to her. Ang pamahalaan po ang nagbayad sa kanya. So wala pong pwedeng isekreto dito si Chief Justice Sereno. Narariyan po lahat ng mga dokumento. So batay ho sa reklamo, ano-ano doon sa mga sinasabi na assets o kung ano pa mang ibang mga pag-aari ang hindi daw po idineklara? Ay, alam niyo po, I have not really seen the details of the complaint in this regard, Much less would I be knowledgeable on the specific responses of the legal team here. So, sana marapatin niyo po na may limitasyon ako dito. Yes, Opo. yes sir. So, puntahan po natin ngayon itong sinasabing she manipulated the list of the Judicial and Bar Council to exclude then Solicitor General Francis Hardelesa for siyempre sila na magbibigay ng kung anong konklusyon nila, kung ano man ang dahilan. Meron ho bang away si Chief Justice Sereno kay Hardelesa? Aba, At totoo ho ba yun na minanipulate niya yung shortlist ng JBC? May address ko muna yung pangalawa, Opo, please. Go ahead po. May pahiwati ko lang po sa ating mga kababayan. Itong Judicial and Bar Council po, this is a constitutionally independent entity. Yung composed of, there are 4 regular members appointed by the President. Tapos meron po tayong 3 diyang ex officio. Si Chief Justice po ang ex officio chairman na talaga lang po kasi sa posisyon niyang punong maestrado. Ex officio din po dyan ang Secretary of Justice at saka ex officio din po dyan ang isang representante ng ating Kongreso. Ito po masasabi ko sa inyo. Alam niyo po yung 4 na regular na members dyan, they are chosen by the President there to be appointed there because of their independence. This is a collegial body. Isa pong grupo yan, hindi lang po isa nagdidesisyon dyan. Parang hindi naman yata po, salungat naman po yata sa prinsipyo ng kasarinlan ng JBC na merong magsasabi na ang isang tao, kahit na ba siya ang ex officio presiding chairman, ay mamamanipula ang 6 na taong may sariling pag-iisip para mahirap pong tanggapin sa akin yung allegation na yun. At saka, alam niyo po, lahat ng proseso dyan, documented. May papalabas naman po yan kung paano yung prosesong yun. Meron pong isa lang na po. Opo, Kung please, meron go pong paglilihis o may pagkakamali, ay nandyan naman po ang Korte Suprema. It exercises the power of supervision over the JBC.
And I think in this case, it Na did. ang Chief Justice ng Korte Suprema ay ang Pero inireklamo. inhibit po ang Chief Justice noon Okay. sa proceedings na yon, no? Alright. And I think in this case, the Supreme Court, well, noted the actions of the JBC and did the proper thing and corrected whatever decision or it eventually promulgated. Ito pong puntos ko dyan. Yan pong gusot na yan, lahat po yan nasa sangay ng ating hudikatura. Ang posisyon ko po, meron po kasi tayong tinatawag na principle of separation of powers na bawat hangay ng ating pamahalaan ay dapat may kasarinlan sa iba't iba. You believe that? Yes, in my heart, yes, because not only because I teach it, but because I live it. I want to still uphold it. Importante pa po yan. Ang puntos ko po, Mr. Razon, ganito. Kung meron mang gusot po sa ating Supreme Court or sa JBC, abay sana ay hayaan na lang natin sila-sila ang mag-ayos ng gusot na to. At hindi naman siguro kailangan pang mangapit bahay tulad na nangyayari ngayon. That would lend more importance to the principle of separation of powers. We have to preserve it. It is in danger now, sabi nung iba. We have to be vigilant. Hindi ho ba niyo pinaniniwalaan na ang executive ay may impluwensya sa legislative? Well, And in the same manner na kung minsan ay nagbo-border din sa pag-impluwensya sa judiciary in terms ng ang nagtatalaga sa nasa judiciary ay yung nasa executive. At ito namang mga nasa legislative ay nangangamuhan kung minsan sa executive for reasons na yung kanilang budget ay kanilang inaawitan sa executive, which is yun ang sinasabi ng maraming nakausap ko na hong kongresista noon pa man. Yan po yung tinatawag nating checks and balances, no? Unang sasabihin ko po sa inyo ganito, no? Na-mention nyo po na hindi ba naman ang executive ang nag-a-appoint sa judiciary, kaya may influensya. Alam nyo po, Mr. Razon, no? Sa ating saligang batas na naman, ang mga kwalipikado na ma-appoint sa ating Korte Suprema, no? Nakasaad dyan, may competence yan, may independence yan, may probity yan, may integridad yan. Alam nyo, I have the highest respect. Mataas po ang aking pagtingin sa lahat ng mahistrado sa ating Korte Suprema. Hindi po ako yung bang buong pusong madaling maniniwala na porket sila'y iniluklok dyan ng Pangulo, ay ibig sabihin ay ano ba to, ay sasambahin na nila ang Pangulo. Hindi po. Ang ama ko po, naging miyembro ng Korte Suprema. In-appoint po yan nung pumanaw nating Pangulong si Corazon Aquino. Pero tingnan niyo po ang mga desisyon ng ama ko. Marami po dyan ay sumalungat sa mga mahalagang policies ni Corazon Aquino. Pero ang realidad po, Attorney Cruz, hindi lahat ng tao ay kagaya ng ama ninyo. Hindi po. Ang paniniwala ko po, ang mga mahistrado na natin ngayon ay may mga sariling pag-iisip yan. They are independent, they are professionals. You know, So hindi po kayo naniniwala na sa realidad din na may mga justices din na nagsasakomb sa ganoong sistema? siguro po ang aking pananalita dito ganito. Ayaw ko pong maniwala. Ayaw niyo Ayaw ko maniwala. pong maniwala. Oo. Dahil mataas po ang aking pagtingin, ang admirasyon ko, ang respeto ko, pati po kay Justice Francis Ardelesa. Mataas po. Nakatrabaho ko po yan briefly nung abogado pa kami. Na, mga bata pa ako noon. Pakiklaro lang po ito kasi para po at least ma-exhaust ko yung ano. No? Sige po. That she lied and made it appear that several justices requested that they do away with voting for recommendees to the Supreme Court when in fact not one justice requested for it. Ano ho ang ano dito? Again po, ang aking pananaw dyan ganito, no? Internal po yan. Alam niyo po, sa ating Korte Suprema, napakaraming alituntunin. Pag marami kang alituntunin, napakadalas na hindi magtutugma ang inyong interpretasyon sa mga alituntunin. Ngayon, kung meron pong dalawa o isa, lihis ang kanyang pananaw sa iba, aba hindi naman siguro po lying yon or pagsisinungaling. Baka naman po, iba lang ang kanyang pananaw sa pananaw ng mga ibang maestrado. Ibang appreciation. Yung approach po ba? Now, ito na naman po ang puntos ko. Makulit po ako dito. Abay, gusot po nila yan ng mga Korte Suprema ng mga justices, no? Eh, kailangan pa ba tayo mangamit pa? So you're saying, wag niyo pakialaman, hindi naman niyo awa yan. That is precisely my point, Mr. Razon. I am for judicial independence. These are, magkakapatid po ito. At kaya po tinatawag sa kanila, the brethren. O may isang kwento po ako sa inyo, if you don't mind, no?
just to emphasize kung paano po ang samahan dyan sa Supreme Court, no? Yung ama ko po nakipagtalo sa isang magiting na maestrado rin, si Justice Feliciano. Pareho na po silang pumanaw. Nagkainitan po sila sa kanilang diskusyon. Kaya po si Chief Justice Trihanqui sabi, suspend. Alright. Alam niyo po, pagbalik ng aking ama sa kanyang kwarto, nag-ring po ang telepono. Si Justice Feliciano po nasa telepono. Sinagot ng ama ko. Sabi po ni Justice Feliciano, Gani, i-remind ko lang kayo ha ni Sally yung dinner natin mamayang gabi. Sabi ng ama ko, ay papunta na si Sally dito. Ang puntos ko po doon ganito. Habang nasa opisyal na sesyon po sila, maaaring magtatalo yan, maaaring magtaasan ng boses. Pero paglabas po niyan, dapat magkakapatid sila. Kung ang magkapatid po, minsan nagkakasalungat, nag-aaway. Pero sa loob lang ng pamilya, dapat nagkakaayusan. Hindi naman siguro kailangan tumawag pang barangay para ayusin yung gusot sa pamilyang yun. Okay, so si Chief Justice daw ay nagkaroon ng corruption noong ginamit ang public funds to finance her extravagant, as they say, and lavish lifestyle by ordering the purchase of a brand new luxurious Toyota Land Cruiser 2017 model as her personal vehicle amounting to more than 5 million pesos. Totoo ho ba yan? Alam niyo po, lahat... Meron ho bang Land Cruiser na ginagamit si... Ako po, hindi ko po alam. Dahil ko po, nung minsan pa lang ako nag-meeting sa kanya tungkol sa aming arrangements po dito. No? Wala naman po ako nakitang magarbong sasakyan. Palagay ko, personal pong kotse nilang ginamit nila. Ito po masasabi ko dyan, Mr. Daniel. No? Unang-una, kung ano man yung vehicle na yan, maintindihan sana ng ating kababayan, hindi po sa kanya yon, sa pamahalaan yun, at siya'y gumagamit lang nun. Pangalawa, alam niyo po, itong si Chief Justice Sereno ay marunong naman siguro sa batas dahil punong mahistrado siya. Ang puntos ko po dyan is ganito. Maingat naman siguro po siya na sinusunod niya yung proseso. Meron po tayo... Alam niya naman yung pwede hindi. Yung procurement law. She is Chief Justice, she is the administrator. Abay, bigyan naman po natin siya ng konting credit na alam naman po niya siguro mga alituntunin sa bagay na ito. So, at the proper time, sa answers malamang, isisiwalat po lahat ng mga dokumento sa bagay na ito. But yet you are not... May I just stress, Mr. Razon, no? Yung sasabihin na corruption, alam niyo, ang corruption po, criminal yan eh. Lavish lifestyle. Maikwento ko po sa sambayanan. Nung kami po ay nagpulong ni Chief Justice Sereno, naghapunan po kami. Yung mag-asawa pong si Mr. Jong Sereno and the Chief Justice, naghati po na isang parang inihaw na liempo na may patatas. Isang order, naghati po sila. Nakisawsaw pa ako sa patatas, humingi ako isang peraso. Ang puntos ko po, that does not strike me as a lavish person. Wala pong yung mga alahas o ano, ang buhok po niya binrush lang. She strikes me as a very simple person and walang frills. In fact, medyo ang usapan po nga namin pagkatapos na nagka-agree na kami sa aking magiging tungkulin dito, pinag-usapan na po namin judicial reform. Pero ano ho ba ang allowed at hindi allowed? Halimbawa, sa isang punong maestrado, hindi ba siya allowed, halimbawa, na sumakay sa Land Cruiser? Or hindi ba siya allowed na bumiyahe ng naka-business class or naka-first class na ticket sa aeroplano? Kasi it will only be a sin if there is a law. Parang it becomes a crime if there's a law prohibiting it. Tama po kayo. Ganito na lang po siguro, no? Hindi po sa katulad na sinabi niyong Batikan. Wala po akong special knowledge or expertise dyan sa procurement law na yan, no? Pero bilang mamamayan na lang, ganito ang pananaw ko. Kung gano'n ang perception kay Chief Justice Sereno, ano kaya ang sinasakyan ng mga ibang matataas na opisyal natin sa ating pamahalaan ngayon? Ay, siguro, bakit siguro dapat matignan din natin kung anong sasakyan ang ginagamit ng mga nasa Kongreso, nasa So parang it's one way of saying na nakikita mo yung kay Chief Justice, but di mo tignan yung sarili mo. Parang ikaw ba, ano ba sinasakyan mo, congressman? Ikaw ba, Mr. Senator? Not to impute anything, no? Wala pa akong sinasabi na merong hindi tama sa mga nangyayari yon. Pero ang puntos ko lang po ay ganito, fairness po. Kung bawal, di ba? Opo, fairness po. Ayun nga, babalik po ako doon sa puntos ko kanina, yung salitang humiliation. Di ba? Yun lang po. So it's a way para lang ipahiya
And that is a serious concern of ours. But we still are focused. Kailangan po maintindihan ng ating mga kababayan. Kahit na ba humiliation ang motive, hindi importante dapat sa amin yan, hindi mahalaga dahil ang dapat sagutin namin yung paratang at sagutin ng tama. Tsaka saan ba pwedeng gamitin ang sweldo ng isang maestrado at saan niya hindi pwedeng gamitin? Kung Ano po ibig niyo sabihin? halimbawa kayo, may sweldo kayo halimbawa, kung kayo ang punong maestrado, may sweldo kayo sa gobyerno, di ba? Saan ho ba niya pwedeng gamitin at hindi pwedeng gamitin ang sweldo niya? Kasi kung halimbawa, sinweldo mo sa akin, it becomes mine. Sa iyo na yun. And if it is mine, I can buy whatever it is that I want as long as it is not illegal. Of course. Hindi ho ba? Tama po. So kung bumili ako halimbawa ng eroplano dahil may sinweldo naman akong kayang bumili ng eroplano, bawal ho ba sa akin yun? Dahil ako'y isang government employee. Ang pagkaalam ko po dito, ang bawal lang yata yung papasok kayo sa casino. Hindi po alam ko. Pero kung hindi naman po yata ganun kalaki ang sweldo ng maestrado na makapagbili ng eroplano. Pero ang puntos ko po, of course, that's an exaggeration. What I'm saying is... Tama po kayo. You can spend it for whatever purpose you would want dahil sa iyo na po yun eh. So you earned it, that's your property. Pero hindi ho ba meron din namang mga restrictions sa mga nagtatrabaho sa gobyerno na sinasabing kailangan sila'y mamuhay ng simple? Nasa constitution po natin, live modest lives. So ano ho ang understanding pag sinabi ng live modest ang nabuhay? Kasi medyo depende din ho sa kung ano ang pananaw dyan. Kung minsan parang maaaring sa isang tao kasi ang kumain ng manok ay medyo maluho na. So it's all relative. Although, kasi ano yan parang subjective yon kung paano ba. Kasi sa amin sa probinsya, pag nag-ulam ka ho ng manok, wala kang pera. Kasi may alaga kaming manok eh. Kaya usually, pag walang ulam, pinapatay na lang yung manok. Ganun. So parang, kaya kami may manok dahil wala kami maiulam eh. So pinatay na lang yung alaga. But I mean, the reason why I'm asking that is... medyo yun hong pagsabi ng ano yung modest. Ano bang pamantayan ng modest? How do we define yung modest as compared dun sa lavish? Ay, ano po yan eh. Palagay ko, relative po lahat yan. Exactly. Tingnan nyo na lang po yung mga napakarami nating nasa public service. No? Kanya-kanya pong lifestyle sila. Mahirap pong maghusga o mahirap magbigay ng pagkukumpara dito sa bagay na to. Dahil, alam nyo po, meron naman tayong mga kasamahan sa representante na talaga namang galing sa mga pamilyang mayayaman, na wala namang kalukuhan doon, nasanay sa ganong klaseng buhay. Aba, hindi naman siguro dapat sila husgahan ng masama sila porket may swimming pool. Hindi naman siguro po. Pero ang command po sa konstitusyon natin, lead modest lives, that's very relative. That's a very relative concept. Ang ilalagay ko lang po kay Chief Justice Sereno ang context, she does not strike me. 3 beses ko na po nakilala na nakakausap. Nakasama. But how well do you know her personally? Not really. The first time po na nagkita kami niyan at nag-usap ng bahagya, nung pumunta po siya sa lamay ng ama ko, we had about 1 hour na conversation. Pangalawa po, a brief chat nung graduation po sa UP Law. Tapos pangatlo po yung pulong namin sa in all those times, no? Siguro ang pinakagarbo niya, and I hope Chief Justice Sereno does not mind this, no? May makeup po. Kasi kunyari doon sa commencement exercise, nagsalita po siya noon eh. Kaya kailangan na, siyempre naman po. No? Pero aware po ba kayo dun sa mga usap-usapan din? And even yung mga ibang mga justices na nagsasabi na yung hindi niya kursunada ay hinaharang niya talaga. Kung sakali na halimbawa ay merong itatalaga sa o mapipili, shortlist sa JBC o kaya para may mapagpilian ng presidente para wag ka na mapasama doon kung hindi kanya type, ay gagawa siya ng paraan na para harangin ito. Are you aware of that? Before you answer that, we'll pause for another break. Babalik po kami. I have always lived a life of modesty. I have been prudent in the use of the court's resources. All the expenses for judicial reform, my travels, my security and vehicle requirements are all regular and above board.
Ito ang programang Bawal ang Pikon. Kape pa, kape pa, kape pa. Wala na epekto ng kape, ah. Sama rin po natin Atty. Carlo Cruz, spokesperson po ni CJ Sereno. Well, ang tinatanong ko po kanina bago tayo nag-break ay I do not know kung aware kayo, napag-usapan ba ninyo na meron talagang pagkakataon na sinasabi na hinaharang niya pagka hindi niya kursunada yung maaaring malagay sa shortlist ng JBC. I will be invoking my shield law privilege as a journalist, but this was actually relayed to me by somebody who have talked to her with regard to this point na may hinaharang siya talaga na supposed to be a shortlist. Nung una, hindi na shortlist at eventually parang kailangan kausap. Ibig sabihin may impluwensya. And siguro you are aware naman na being the Chief Justice, hindi nyo naman pwede sabihin sigurong walang impluwensya yung Chief Justice, Atty. Cruz. Alam niyo po, siyempre po, Chief Justice siya. Siya po ang presiding chairman. But it all boils down po to, ganito po sasabihin ko sa inyo, yung, sana po yung nakausap nyo, sana ay lumabas at mag-testify doon sa impeachment proceedings na to para maharap natin na maayos yung kanyang paratang. Ngayon, Bayan nyo't kukumbinsihin ko. sige po, that would be good, no? Pangalawa po, totoo po, siyempre merong impluensya, but up to what extent? Ganito po ang proseso sa JBC. Pag meron pong objection, anyone can object. Pag nag-object ka po, ay hindi naman siguro ibig sabihin kagad doon ay hinaharang. Kasi yan po ang kanilang duty, katungkulan nila yon. Na kung meron silang balita, kunyari, na merong ganitong concern dapat ang JBC sa isang aplikante, abay, they will be negligent naman po kung hindi nila i-raise yung objection na yon. Ang puntos po dito, again, babalik po ako sa sinabi ko po kanina, isang collegial body po yan eh. No? May influensya. Abay, ang tanong is, bakit naman magpapa-influensya yung iba? Yun lang po ang puntos ko. Pero alam din natin na meron din talaga na-impluwensya. Ganito po yun, Mr. Razon, Daniel, no? Kung may influensya si Chief Justice, ano bang magagawa niya doon sa regular members na ano bang pwedeng itakot niya sa, yung parang panakot sa, hindi ko po maintindihan eh. Ano po ang, paano niya po mai-pwersa yung influensya niyo? Tandaan niyo po, these are constitutional officers appointed for a term of 4 years. Ano pong pwedeng gawin ni Chief Justice? Pero kayo po ba, as a practicing lawyer, have you not experienced anything na meron talagang impluwensya pagdating sa korte? Ako, alam niyo po, kanina kinikwento ko sa kasama natin si Dina, no? I have been very blessed in the sense that in almost all of the cases that I have handled personally in all my life, abay, mahuhusay po ang mga mahistradong hinarap ko. No, but what I'm saying, being a teacher, siguro po, you should also be aware of what is reality. And we are living in this country wherein we have heard and we have experienced and we have seen one way or the other all of these things happening. Naintindihan ko po yan, no? Pero sana po maintindihan nyo kung saan ako nanggagaling dito, no? Alam niyo po, buong buhay ko, I have tried my best, no? Na hindi ako maging isang tao na pag merong bulong-bulong laban sa isa, ay paniniwalaan ko kagad. Turo po sa kanya ng ama, pati po si Eli Bendia, sinabi ko po, no, sa isang kasakanta niyang Fruitcake, there's a B-side to every story. So ako po, hindi ako mabilis na maghusga ng tao. Pero ibig sabihin, yung sinasabi niyo pong realidad, marami po ako nakakausap ng mga abogado na ganito ito, na keso ganito ito. Pero ayoko po maghusga hanggang ako po personal na na-involved. Pero wala po akong ganung experience. So, ibig sabihin ho ba, dahil wala kayong personal na experience sa ganon, at dahil wala kayong pwedeng paniwalaan, na dahil wala kayong personal na karanasan? Ganito po ang puntos ko, no? Alam ko po that it happens. I can acknowledge that it is reality. Ang sinasabi ko lang po is, ako po mismo, ayaw ko pong makisalo sa ganong pananaw. Kasi hindi ba realidad rin naman na may mga mismong mga huwes na nakakasuhan mismo ng gross ignorance of the law?
When if in that case po, may kaso na, napatalsik nila, ayun, malinaw, may ebidensya na. Pero ang puntos po, nakapagpresenta ng ebidensya. Ngayon, iba po yung kinwento lang. So sa lahat po ba ng bagay na hindi nakakapagpresenta ng ebidensya, hindi na totoo? Not necessarily po. And puntos po doon, meron na pong desisyon. Tandaan niyo po, Mr. Razon, no? I do not dispute what you are saying. Na reality is very No, different. the reason from why my I am idea. saying the reason why I am saying that is ganito kasi may realidad. Opo. At yung realidad hindi naman pwedeng ialis doon sa paniniwala. Gusto nating paniwalaan. Opo. Maaring may gusto tayong paniwalaan being very idealistic of something, but there is reality. Opo. And the reality says na nakikita natin if we are not going to pretend as if we do not know what reality is, then we know that these things are happening, hindi po ba? Alright. So ano pong, how do we relate that to... ang akin lang pong gustong puntahan dito, merong pwedeng impluwensya ang Chief Justice. Hindi ho pwedeng alisin na may impluwensya ang Chief Justice kahit na sabihin pa natin hindi ginawa yun ni CJ Sereno. But the position of being the Chief Justice, can we deny that there is indeed an influence that she can do? Well, in the sense that she is the chief magistrate, of course, she must exert her influence. Pero ito po, Well, it's whether ginamit niya ng tama o ginamit niya ng mali, but reality is may impluwensya siya. Opo, pero tandaan niyo po ito, historically, no? Tingnan niyo po, itong Chief Justice, si Chief Justice Sereno, pero bilangin niyo po ang mga desisyon na ilang beses po siya yung minority. So, you get my point. Yes, hindi ko po, wala po akong particular na sinasabi. Of course, yun ay isang bagay na patutunayan ng nag-aakusa kung ano yung ginamit niya. Kung yung decision niya, siya ang naging minority doon sa punto na yon, maaaring yun ho ay dahil natalo siya, kumbaga doon sa, siya ang lumilitaw na hindi pabor, pero nanaig yung mga pabor. Ang puntos ko lang po doon, it is not automatic. It does not have automatic effect. Yes, but what I am saying Even Chief Justice Tihanki, Chief Justice Narvasa, madalas po yan, dissenting opinions lang sila. Yes. Because you have to I understand where you're coming from. Ang akin lang pong pinupunto, kasi yung punto na ang Chief Justice ba may impluwensya o wala? Meron po, meron po. Pero yung pong puntos yung ginamit kasi kanina salita na impluwensya para harangin, ay medyo hindi po tama at hindi ako mag-agree doon. So, hindi po nakakaharang ang isang Chief Justice? I don't think so. She may make off record her objections, but ultimately, the decision rests not only in the 4 regular members, but in the representative from Congress, in the Secretary of Justice as well. Okay. Ito ang point na obstructed justice by ordering the Muntinlupa judges not to issue warrants of arrest against Senator Laila De Lima. Alam niyo po ba ito? Meron po bang ganun? Na nag-order po ba siya talaga ng wag mag-issue ng warrant of arrest against Senator De Lima? Hindi ko po kasi, the reason why I'm asking this is I'm really not aware of this as well. Kung baka meron kayong alam or meron po bang katotohanan doon sa lumitaw na alegasyon po na ito. Alam niyo po, Mr. Razon, pareho tayong walang alam dyan ngayon. Ang ano ko lang po dito is the word obstructing justice. Again, that is an imputation of some criminal act, no? Yes. Ang pagnanais po namin dito ay sana po ay may makapagpresenta sila ng ebidensya, no? Madaling sabihin yan na hinarang, nag-obstruct. But the point is, allegation, well, it's just an allegation. The burden of proof, again, I insist, rests on the complainant. Now, we will see. Okay. Meron po dito, she betrayed public trust when she, ang sabi nila, ay hired an information technology consultant with an excessive compensation without public bidding in contravention of existing laws, Commission on Audit Rules, and public policy. Have you dealt on this already po? On general principles, Mr. Daniel, no? Again, that is a matter of proof eh. These are Napatunayan nila. Oo na, hindi po alam niyo po, punong maestrado yan, chief administrator ng Supreme Court, Yes. kaya hindi mahirap na pumapuyat ang paniwalaan na aarya na lang yan, ng walang dokumento, walang proseso, mahirap pong paniwalaan yan. Well, at least these are the things Yes, sir. that somehow are being raised. Ano, Yan po ang tutuganan din namin sa amin answer po. So, ang gaano kalalim na ho ang napag-aralan ninyo dito po sa
kasong isinampas sa... Alam niyo po, alam niyo po, bagito ako dito sa trabahong ito. Ngayon lang po ako na-interview ng mga makikisig na mga broadcaster katulad ni Mr. Razon, no? Ang huling meeting ko po with Chief Justice Sereno was that Friday meeting. Puro kami text message lang po. I'm hopeful na within the next few days makakapagpulong po kami. At nabasa ko na po, whenever I free time, nababasa ko portions of the complaint na tinetext sa akin dahil ito mga dapat na malaman ko. Pero I have not really studied, no? Because it's not my job to study in depth or extensively because that's the job of the legal panel. So it is also premature para sabihin po ninyo na walang punto yung mga complaint. Hindi po, ganito po yun, no? Kasi kung hindi pa ninyo napag-aralan mismo mabuti. Ito po, ang pag-usapan na, yung mga puntos na pinag-usapan po namin, na-discuss na po namin yun ni Chief Justice Sereno. Maliban po dun sa huli na, I forget yung huling pinoint out. Sa IT. Sa IT yan. Hindi po namin na-discuss yan. Pero ito po, ano dyan, meron pong kunyari ipaparatang nakatiwalian. Alam niyo po, kailangan maintindihan sana ng ating mga kababayan na assuming, kung kunyari man ay nagkamali si Chief Justice Sereno doon, abay impeachment proceeding po ito which must be based on the constitutional impeachment grounds. Iba po yung merong medyo pumaling kunyari sa proseso, abay is that enough para siya patalsikin dahil sa impeachable ground po ba yun? Ibang level po yun. Maintindihan po sana ng ating mga kababayan. Ito po ang tinatawag po itong the most formidable weapon in the arsenal of democracy. Nakareserba po itong prosesong to para sa ating mga pinakamatataas na opisyal. Ang mga grounds po dito napaka-specific, no? Kailangan po sa lahat ng paratang ay umabot sa level ng impeachable ground as defined. Well, hindi nyo pa kanyo nababasa yung lahat ng kabuuan. How will you be able to say Well, that... I have read po the basic allegations. Okay. I just do not know the specific details Okay. by way of defense, and I am not I do not have the authority to. Would there discuss be a need po for a spokesperson then to delve on that and maybe sit down with the defense lawyers for you to be able to expound more on the details when you are asked as a spokesperson? Or are there limitations po that was given to you by the Chief Justice herself not to talk about this? Ang limitation ko po ngayon is on general principles. Alam niyo po, yung sinasabi niyo, will there be a spokesperson to discuss the legal details? I hope so. Dahil ako po, pagod na. Inaano ko pa lang po. No, but if I will be given that assignment, so long as I have my conversations with the legal counsel, and so long as they authorize me, I'm willing to discuss the specific details. Which you are At not the proper- which you are not doing now yet. Yeah, not yet, because I do not have that authority. Neither would I be competent at this point, and it would be irresponsible for me to Yes, do yes. so. But you were tasked to just talk on ano lang po, on what limitations. Ito po, alam niyo po, ang aking anatasan po ako na magkaroon ng pag-uusap sa ating mga kababayan para lang po i-assure, para lang po pahiwatig ng ating korte, ng ating punong mahistrado na yun nga po, susunod po sa saligang batas, tutugunan po lahat ng paratang na to, abay pairalin po na buhay ang ating saligang batas. Yun lang muna po ang talagang mensaheng gusto namin ipahatid sa ating mga kababayan. Do you think merong specific na nasagasaan ba sa Chief Justice or napag-usapan niyo ho ba ito na the reason why she is now being impeached is merong nakante or one way or the other, direktang nakabangga or kaya meron ngayong move to oust her? Ano po kayang hindi ko po maisip para may nakaaway po? Kung meron bang nakabanggaan siya na ano? Alam niyo po, medyo controversial yung pagpasok yata ng ating punong maestrado sa Korte Suprema dahil bata siya noon, di ba? At saka hindi ko naman po masasabi na meron siyang kaaway. Yun lang po ang aking pananaw dito hindi po magkatugma. Oo. Ang kanilang mga pananaw sa mga bagay-bagay tungkol sa administrasyon sa Korte Suprema. But I will emphasize this and I hope you will give me the opportunity, no?
I have the highest respect for all of the magistrates. If they have concerns regarding how the Chief Justice performs her work, I think they should be given full opportunity to express these concerns. But my respectful thoughts here, my respectful submission here, is that siguro mas maigi, mas maganda if they would be able to settle these things among themselves. Sa kanila If na lang. only to lend importance to the Pero, concept of judicial independence. Were you informed po ba ni Justice Sereno kung talagang doon sa loob sa mga maestrado meron siya talagang mga Wala naman po siya sa akin wala binigyan naman ng nabanggit. special na message or ano. Sinabi lang po niya na minsan-minsan meron silang mga diskusyon, which is normal. Yes, go to Gusto ko lang i-emphasize po ito, no? Sabi niya, despite the difficulties sometimes, no? Abay, she's happy to report na kunyari en-bank session, meron siyang mahabang agenda. Ibig sabihin po noon yung mga kasong dapat tuligsain, no? Abay, the Supreme Court, the entire body, tinutuloy po yung tungkulin nila. Tinatapos po nila yung agenda, kaya umuusad po ang ating katarungan sa ating bayan. How do you think this will affect yung trabaho po nila sa Korte Suprema? Well, alam mo, obviously, this has been one of the most productive courts ever. The records will show that, no? If that is any indication, it simply tells the entire country that the Supreme Court is working hard, notwithstanding all of these perceptions. The judicial reforms that have been pursued by Chief Justice Sereno, they're now working. But Speedy justice. how will these impeachment proceedings affect po yung Well, to the extent that there will be inconvenience in terms that they may have to cancel a few sessions if they will testify, in that sense, baka ma-affect. But I tell you, these are people who are devoted to justice. Notwithstanding, assuming na meron silang interpersonal relationship difficulties, they are professionals. They know their duties. Alam nila ang tungkulin nila at ginagawa nila ang tungkulin nila. Sir, are you being paid or you're doing this pro bono? Alam nyo, ang aking ano dito is, I'm not being paid. No, Okay. I'm not being paid. I will not charge the Chief Justice here. If I may, I have asked myself this as well, no? I am doing this not necessarily for Melu Sereno. I am doing this, I am a lawyer. I love the Constitution. Tinuturo ko po ang ating saligang batas. Mahalaga po sa akin ang hudikatura. Mahalaga po sa akin ang posisyong Chief Justice. Mahal po yan ng aking ama. Ginagawa ko rin po to, siguro selfish motive ko. Dahil I'm doing it also for my father and my brothers who are also lawyers. But have you reflected on that already? That if you are going to ask your father, will he allow you kung siya ay, to accept this job as the spokesperson in an impeachment proceeding? Ganito po yun, no? Ang isang napakahalagang mensahe sa akin ng aking ama, sinulat niya po sa isang librong binigay niya sa akin. Libro po niya. At taon-taon binibigyan ako ng kopya ng bagong edisyon ng libro niya, no? Pero ito po ang huling binigay niya sa akin libro. Sabi niya po doon, Tukaloy, my son and heir in the exaltation of liberty. And this is what I'm pursuing. Tinutupad ko po ang hangarin ng aking ama sa aming lahat mga anak. Well, not for anything else, but I would just like to let you know na mga libro kong sinusulat ng tatay niyo, pinadadala niya ako palagi. But merong question dito. Hindi ko lang nababasa lahat. May question lang daw dito. I would just like to you to communicate also with our audience. Please go ahead. Good morning po. Ang tanong ko lang po kasi sa tuwing nagkakaroon po tayo ng bagong administrasyon, nagkakaroon po tayo ng impeachment complaint or ano po ang ating mga punong maestrado na i-involve. Ang tanong ko po, nakakabuti po ba ito o nakasasama po sa ating bansa? Hindi naman siguro po lahat ng administrasyon, no? Dahil this is just the second time na meron tayo pong impeachment laban sa punong maestrado. Alam niyo po, hindi ko sasabihin na masama ito dahil nakasaad po sa ating saligang batas. Kung yung complainant po, yung nagreklamo ay talagang may matinding paninindigan na merong katiwalian o pagkakamali ang ating korte, ang ating punong maestrado, abay karapatan po niya na isampay yung paratang na yon at tungkulin naman ng ating punong maestrado na sagutin, no? Ngayon, masama siguro dahil ako, abogado, medyo selfish po ito, no? Medyo na sumasama po ang loob ko pag yung pang mga walang katuturan na paratang ay sisirain yung ating institusyon. Alam niyo po, no?
Magulo po ang persepsyon ng mga tao, magulo ang bayan natin ngayon, ang ating Kongreso, ang ating Pangulo. Ewan natin kung totoo, pero ito ang puntos natin. More than any other time, ngayon po natin kailangan ng malakas na Korte Suprema. Dahil sa ating saligang batas, yan po ang pinal na otoridad na wes sa lahat ng mga pinagkakasalungatan ng ating mga pamahalaan. Kaya in that sense po sa tingin ko, mabuti dahil karapatan ng mamamayan na ipursu ito, pero masama dahil abay nasisira ang ating hudikatura bilang isang institusyon. Alam niyo po, kailangan natin yan. Sana po nasagot ko yung... Alright, maraming salamat po. At meron tayong sa ating Facebook Live. Gusto ko lamang po ipakita sa inyo ang nanonood sa atin sa Facebook na nagsabing gusto nila 1,117. Ang nagla-love sa inyo 303. Ang nagpa-funny ay 10. Ang nag-wow ay 25. Ang nag-sad ay 8. At ang nag-angry ay 9. Baka po yung isa nag-angry yung asawa ko dahil hindi na ako nakikita sa bahay. Yung asawa ko po si Joy kasi yan, palaging ang plano niya, ipagluluto ako pag nandun ako. Siguro baka nami-miss na ako at galit na sa akin po si Joy. Kayo na daw magluto ngayon. Well, sa mga darating po pagkakataon ay bibigay namin sa inyo ang atin pong iba't ibang mga reaksyon mula sa ating 1,360 satellite monitoring centers na sa darating na hinaharap ay atin pong pagsasalitain din sa kani-kanilahong mga pananaw hinggil sa ating mga pinag-uusapan. Well, I would like to thank you for this opportunity. Maraming salamat po and I hope na nakapagbigay liwanag din tayo sa ating mga kababayan sa iba't ibang mga issue na gusto din po ninyo na matalakay. Mula sa puso ko po, Mr. Razon, marami rin po salamat sa pagkakataon nito. Hope this is not going to be the last time, sir. Maraming salamat po. Sige po. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita po ni Chief Justice Lourdes Sereno, si Attorney Carlo Cruz, dito lamang po sa programang Bawal ang Pikon! Get it straight!